The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 naman sa Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, ay gusto ko munang ipakilala sa inyong lahat ang aking makakasama ngayong araw na ito. Mga kaibigan, siya po ay dating radio anchor ng GMA DCWB, EBS-CBN, CNN Philippines at PTV. Siyempre, mga kaibigan, walang iba ang ating pinagpipitiganang guest host ngayong araw na ito, Ginoong Gani Oro. Magandang araw po sa inyo, partner. Magandang araw, Manoy Diyos. Magandang araw po sa mga taga-subaybay natin dito sa Tabang Oro mismo. Ayan, opo. Welcome sa Bicol Region. Bicolano man tabi si Gani Oro. Bicolano man. Ang nanay ko ang Bicolana. Ayun. Kaya nahawahan ako. Bisakol ako eh. Sa madaling sabi, Bisayang Bicol. Sa madaling sabi, Uragon man. Uragon man. Uragon man tabi. Uragon man tabi si Manoy Gani Oro. Ayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Gani Oro po. Makakasama ni Diyos ngayon para magbigay po naman ng serbisyo publiko. At syempre, simulan na natin, Manoy, ang ating public service. Simulan natin ang pagbibigay po ng serbisyo publiko. Ina na may 3 anak, hirap pong itaguyod ang kanilang mga pangangailangan matapos namang ma-stroke dahil sa stress na ibinigay sa kanya ng kanyang dating kinakasama na nang iwan umano ng sandamakmak na utang kay misis. At hindi lang yan, Manoy, sumama pa sa ibang babae. Ayun, matindi. Oo. Nanay, kasama natin ngayon si Nanay Mary Jane Saboko. Magandang hapon sa iyo, Nanay. Magandang hapon din po sa inyo. Also, hindi magandang hapon talaga sa inyo, ano? Hindi po. Buti nakakangiti ka pa kahit na may stress ka, no? Opo. Oho. Kumusta po kalagayan mo, Nanay Mary Jane? Okay lang po. Paano ka na-stroke? Ano ba, totoo bang ang dahilan ng stroke mo yung pagka-stress mo Opo. sa iyong kinakasama? Opo. Saka Kailan pa ho na-stroke kayo? ano po, last year po, April 9, April 9. 2022. Yung kalahati ng katawan ho ninyo talagang Opo. hindi nyo maigalaw. Hindi po. Manoy? Opo. So, Nanay, mari ho bang malaman namin, ano ho ba ang pangalan ng medyo nagbigay sa iyo ng stress? Ano po, Rico Malacad Hernandez. Rico, Malacad Hernandez. alam mo, Manoy Gani, may listahan ako dito ng mga pangalan ng mga lalaking irresponsable. Nadagdagan na naman. Bago yan, Rico. Akala ko si Rico mapagmahal eh. Yun pala. Pero kayo ay hindi kasal. Hindi po. Kinakasama mo lang ito. Opo. Oo. Ngayon, ano ba ang dahilan nito at ikaw ay sabi mo iniwan at iniwanan ka pa ng sandamakmak na utang? Dahil po sa babae. Dahil sa babae. Opo. Ang matindi naman talaga. No? Ngayon, may anak kayo? Mayroon po. Ilan po anak niyo ni Rico? Tatlo po. 3 anak. No? Paano ba nangyari na sinong nangutang? Sabi niya po, mangutang daw po ako. Hmm. May problema daw po siya. Nung nagsasama pa kayo? Hindi na po siya umuwi. Hindi na nga umuwi, nangutang pa. Pinautang pa ako. Ikaw ang inutosang mangutang. Opo. Tapos yung pera na inutang mo, binigay mo sa kanya? Binigay ko po sa kanya. Napakabait naman itong misis Oo. na ito. Dahil sabi raw ni Rico, may problema siya. Kaya dapat mangutang ka. Opo. Tinitingnan ko kasi doon sa monitor yung picture ni Rico. At saka yung picture mo noon, medyo nung batang-bata kayo, hindi ka pa ganyan yung medyo fresh na fresh yung itsura mo. Opo. At saka si Rico talagang mukhang chick boy. Tingnan mo. Opo. Oh. Opo. Huwag naman kaya ang dahilan nangutang siya para itustos doon sa kanyang babae. Hindi ko po alam.
Pero yung babae po na kinakasama niya ngayon, may anak din ba sila? Meron po isa. Naku, yung matindi. Ano ba trabaho ngayon ni Rico? Sabi daw po, dicer. Dicer. Parang promo dicer. Promo dicer sa mga supermarket yan. May sweldo naman. Meron daw po. Kumikita naman. Opo. Pero Oo. hindi po nakikinabang yung mga anak ko. 3 anak sa kanya, Manoy. 3. Doon sa kabila, may anak na rin siguro. Opo, isa. Nahuli mo ba, nanay? Sa cellphone lang. Sa cellphone lang. So hindi mo nakita yung kalaguyo talaga ngayon ni Rico? Hindi Personal? po, personal din. Tayo, lalaki rin tayo. Pare, although, siyempre, hindi naman tayo laging nagpapahabol, ano, no? Tama. Pero ang importante dyan, Manoy, yung responsibilidad mo. Tama. Gaano mang kaliit ang iyong kinikita, dapat bigyan mo ng parte, bigyan mo ng share, yung... Lalo na, Mga bata. lalo na kung meron kang mga anak. Ilang taon na ho ba yung mga anak ni Rico sa iyo? Ano po, 14, 11, saka 3. Puro minor de edad, Manoy. Tawagan niya natin si Rico. Baka naman pwede nating makausap. Mapakiusapan natin, Rico, ito ba yung namamasyal sa Luneta? Walang pera. Matanong ko lang sa'yo, nanay, magkano ba yung pinautang sa'yo na sabi mo inutusan ka? 10K po. 10,000. Opo. Lahat ba yun inintriga mo sa kanya? Opo. Matindi Binigay talaga. ko po sa kanya. Sinabi niya ba kung saan niya ginamit? Hindi po. Basta lang, May problema daw po siya. basta may problema siya. Opo. Sa lending mo ba inutang yan? Opo. Naku, may interest yan. Meron po. Pag sa lending, matindi interest yan. Di ba nabaong ka na ngayon sa interest niyan, nanay? Kailan mo pa yun inutang? Tapos na po. Tapos ko na pong bayaran. Nabayaran na. Ikaw pa nagbayad? Opo. Hindi naman. So, ang hinihingi niya ngayon, Manoy, siguro, yung sustento na lang sa kanyang mga anak. Puro minor de edad yung kanyang mga anak. Nag-aaral ho ba yung mga anak ninyo? Opo. Yung dalawa. Mga Mga ano? grade 9 po, saka mga grade 5. Okay. Sige. Sa ngayong hiwalay na, kayo, ni minsan ba nagpadala man lamang siya ng tulong sa mga anak niya? Nagbigay man lamang? Last niya pong bigay, ano po, August 7, 21. Kailan po? August. August 7 po. 2021. So ngayon, Agosto 2020, Oh, so isang dalawang taon taon. Opo. Ha? 2 taon na. 2021? Opo. 2 taon na, wala. Okay. So, hanggang ngayon, tinatawagan natin, Manoy, si Rico, ha? Nagre-ring lang daw ang telepono. Baka nga, Hindi sumasagot si Rico. Sige. Ngayon, Rico, nananawagan kami sa iyo. No? Ito naman ay usapang lalaki sa lalaki. Baka naman gusto mong tumingin sa kalagayan ng iyong naging pamilya at yung mga anak mo ay bigyan mo naman ng pagkakataon kahit gano'n kasi kaliit ang kinikita mo, ibahaginan mo naman itong mga bata. At dahil karapatan yun ng mga bata na magkaroon sila ng benepisyo mula sa kanilang mga magulang, lalo na sa iyo bilang tatay, ikaw yung lalaki, lalo na ngayon, nag-aaral sila. So, pag nag-aaral Manoy Gani, hindi lang yung baon sa school ang kailangan. Siyempre, yung Gamit sa pamasahe, eskwela. Gamit sa eskwela, yung pang-araw-araw. Hinahanap ba ng mga anak mo yung tatay nila? Opo. Anong sabi mo sa mga anak mo? Ay, yung isa ko pong, yung pangalawa ko pong anak, nagpaalam siya. Mm. Nasabi niya daw po, bantayan daw po kami ni ate niya kasi maghahanap daw po siya ng pera. Mhm. Pero until now po, walang pera. Mm. Pero anong pinangako ni Mister ni Rico? Nangako ba siya na magbibigay naman? Sabi niya nga po, bago siya umalis, mahanap daw po siya ng pera. Hahanap ng pera? Opo. May trabaho naman siya, di ba? Opo. So, hahanap ng pandagdag. Pero yung pangako ay napapako. Opo, Hindi napako na. nagagawa. Oo. Okay. Okay. Sige. At tinatawagan natin si Rico, nagre-ring pa rin, hindi pa rin sumasagot kasi marami tayong itatanong sana kay Rico para makapagpaliwanag din siya kung ano bang nangyari. Kung hindi natin makontak si Rico, hahanap tayo, Manoy, ng makakausap para matulungan si Mrs. Opo. Gaya ng ating mga otoridad, no? Oo. Pwede nating tawagan siguro yung ating... sa barangay ba nag-usap na kayo? Hindi pa. Hindi po. Makilapit lang po. Hindi naman kayo nag-usap sa barangay. Hindi po. So, hindi mo ba talaga siya inuobliga na mag-suporta naman sa inyo? Inuobliga po. Dati po, lumapit po ako sa Bantay Bata. Bantay Pamilya. Bantay pamilya. Pero po, hindi po siya nasagot talaga. Okay, ganito nanay. Kailan mo huling nakausap yan? Ang magaling mong, dati mong love na si Rico? Noong January 14. Ngayon taon, Sa Messenger lang po, opo. sa Messenger. Nung January 14 ba, na-stroke ka na, hindi pa?
Opo. Na-stroke ka na. Okay, kung hindi natin makontak si Rico, hingi tayo ng tulong sa VAUSI, no? Itong VAUSI lawyer makakausap natin. Manoy, ito'y makatulong. Sa linya po natin si Regina De Loyola, VAUSI officer sa San Felipe, Naga. Si Regina ba? Miss De Loyola ba ang ating makakausap ngayon? Yes po. Ayan, nasa linya na po. Okay. Ganito na lang siguro, sir. Ang maisasabi ko po dyan, mahanap po muna natin yung address ng Rico para doon po natin siya puntahan. Doon natin i-file yung case against sa kanya. Kasi ganito kasi yan, sir. Yan si Ma'am Mary Jane pumunta dito, nirefer ko siya doon sa Bantay Pamilya para yung Bantay Pamilya Office ang mag-assist sa kanya. Para mapadalhan ng sulat si Rico. Miss De Kasi Loyola, when it comes to- parang ang dinig ko Yes, rito po. sa ating mga staff, ma'am, ay na-locate na yung tirahan nitong si Rico sa tulong ng barangay. Alam niyo po ba kung saan nakatira? O, alam na. Sa ang barangay, alam na rin doon, pati pinagtatrabahuhan. So, Miss De Loyola, hindi makakapagtago si Rico dahil yung pinagtatrabahuhan nito at yung kasalukuyang address na ito ay identified na po kung saan lugar sa tulong ng kanilang barangay. Ma'am. Yes po, yun po ang kailangan po nating malaman kung saan siya nagtatrabaho at kung saan po yung address niya sa ngayon po. Okay. Kasi noon po hindi namin alam kung saan pupuntahan yung Rico at kung saan po ipapadala yung letter. Okay. Kasi ganito, nababanggit nyo po kanina na nirefer nyo ito si nanay sa Bantay Pamilya. Pero ang Yes, nabanggit po. naman ni nanay na ni minsan ay hindi sumagot sa Bantay Pamilya yung kanyang mister. So paano po ito? Ganun pa rin ho ba yung magiging proseso? Yung Bantay Pamilya pa rin ang patutulungin natin dito kay nanay? Hindi na po. I-refer po natin siya sa PAW na po siya. Sa PAW na Basta po. po nandoon yung address ng lalaki para yung PAW na po mismo ang magpadala ng subpina doon sa asawa niya. Ayun. Ma'am Regina, paano ho mauobliga? Kasi baka naman papangakuan na naman, magsasabi na gagawin, hindi naman maibigay, no? Paano ho mauobliga itong si Rico na talagang tuparin niya ang kanyang obligasyon sa kanyang mga anak? Yan kasi sir, pag dumaan na po yan sa PAW office, syempre po sa korte na yan. Korte na ang magsasabi niyan kung paano at kung saan magbabayad o magpapadala ng sustento si Mr. Rico kay Ma'am Mary Jane. Bago po humantong Korte na sa po korte, ang hindi ba siya ang pwede hong pakiusapan ng tanggapan ninyo na bago lumala, bago magkasuhan, gawin na muna yung action niya sapagkat pag ito napunta sa kaso, baka kulong pang abutin ito. Oo nga sir, ganun nga po ang ko sa kanya. Kaya ang sabi ko po sana noon kay Ma'am Mary Jane, kung alam niya yung address, mapadala muna namin ng sulat. Kaso lang that time po, sabi niya hindi niya alam kung saan kasi palipat-lipat ng tirahan. Now po, na alam niya na pala, di pwede po siyang i-refer ulit. Ayun. Okay. So, pwede na nating hanapin at pwede na nating habulin si Rico dahil meron na ngang address na alam itong kanyang dating kinakasama. Okay. Yes po, kasi sir, kung dati-dati po kasi alam niya na yung kanyang address, yung address ng lalaki, di sana po hindi na siya pumunta dyan sa malayo. Naggastos pa siya, ganyan na yung yung kalagayan niya. Kung alam niya po sana noon, willing naman po kaming willing naman pong tumulong. Kaso lang po hindi niya alam kung saan yung address. Okay. So ngayon, alam na po, identified na po ito, matutulungan na po sila, no? Ngayon, ma'am, sa kapakanan ng lahat, hindi lang po dito kay Mary Jane, sa ganitong mga klase ho ng pagkakataon, sa ganitong klase ng problema, para makapagbigay din ho tayo ng impormasyon sa ibang mga nagkakaroon ng parehong ganitong mga suliranin. Ano ang maipapayo ninyo na dapat gawin at pananagutan at saan hahantong ito kung talagang hindi pa rin magbigay ng suporta itong kinakasama niya na ama na kanyang mga anak?
Ganito sir, ang first time na gawin po ng victim is mag-file po siya ng case against dun sa lalaki. Kung yung lalaki hindi alam, kailangan po malaman po muna yung address. Ang pinakaano kasi niyan, yung address dapat alam natin. Para alam natin po kung saan papadalhan ng letter po yung lalaki. Ayun. Para kung halimbawa, ayaw niyang magkasuhan muna, muna sila, Magharap kasi muna bawal sila. po yan eh. Bawal sir, ang pagbawsi po kasi, pag RA 62 is, bawal pong imitate yan. Ang term pong ginagamit namin dyan is couple conference. Ganun po. Okay. Sa kasalukuyan, ma'am, ay sinusubukan na naming tawagan yung pong mga barangay official ng Barangay Karuy-Ruyan, Pili, Camarines Sur, kung saan doon na raw naninirahan itong si Rico. So meron na tayong address, nanay. Barangay Karuy-Ruyan, Opo. Pili, Opo. Camarines Sur. So yan na po yung address ni Rico, ma'am. Meron na tayong address. Sige po. Okay. Ma'am, pahabol ko lang. Sakaling sila po ay magharap at meron ng kasunduan, no, na talaga susuporta na itong ama ng mga bata. Ano ang maaring kaharapin pagka hindi talaga tinupad? Ano siya sir? Pwede siyang kasuhan, abandonment. May kulong po ba yon? Meron po, meron. Just Ano na lang po, ang ano na lang po dyan is nasa kay Ma'am Mary Jane. Kung nang desidido po siya, para yung public niya, na po muna. Kung mag-sustento, ayaw mag-gay, that's the time na si Ma'am Mary Jane, kailangan niya na mag-desisyon ang dapat niyang gawin. Okay. Ma'am, sandali na po. Ma'am Mary Jane, ha? Pakilapit po ng microphone. Nadinig niyo po yung advice ni Ma'am Regina, no? Opo. So, maliwanag po ba sa inyo Opo. na inyong gagawin ngayon? Opo. Okay. So, kung meron din kayong contact, makipag-usap kayo ng maayos. At saka baka naman konting Pakiusapan. pakiusap ng matindi. Matagal na po. Matagal na. nakikiusap. So, sawa na ho kayo, nanay. Sawa na po Nagsawa ako na kayo sa makiusap. pakikiusap. Opo. So, desidido talaga kayo. Naireklamo na siya. Opo. Ayun. Para matugunan niya yung pangailangan ng mga anak ko. Well, ang hangad naman natin dito, Manoy Diyos, ay makatulong Yes, talaga. oo. No? Hindi sa kung ano pa man, makalad ka ng mga pangalan nila. Pero pag ganun kasi... Lalo na, ang nakasalalay dito ay yung kapakanan ng mga anak mga ninyo. bata. Sige po. Ma'am Miss Regina De Loyola, Vowsy Officer ng Barangay San Felipe, Naga. Maraming salamat po sa tulong ninyo, ma'am. Welcome po, sir. Pag kailangan po yung tulong ko, sige lang po. Nandito lang po ako. Pwede po naman akong makontak. Sige po. Sa lalong madaling panahon po, si Ma'am Mary Jane, makikipag-ugnayan po sa inyo sa lalong madaling panahon. Yes po, sir. Sige po. Baka may gusto naman ho kayong mensahe dito kay Rico. Baka nanonood ditong si Rico. Nahihiya lang sigurong sumagot sa atin. Baka meron kayong pwedeng ipaabot na mensahe dito sa lalaking ere. Ayan, Mr. Rico Hernandez ba? Opo. Okay, Mr. Rico Hernandez. Para po, wag na kayong dumaan sa masaklap na na usapan. Madala na lang po kayo sa doon po sa sinasabi namin na pakiusap. Ayun. Para po wag na po tayong humantong sa kasuhan. Kasi po alam nyo yung RA 9262, napakalaking ng law na to. Kaya sana po bigyan mo ng pansin itong obligasyon nyo para dito sa iyong pamilya o dating pamilya. Kasi alam ko parang ilang minor pa ang iyong anak dyan. Kaya kailangan mong tuparin yung obligasyon mo bilang isang ama sa iyong mga anak. At ngayon, ang dati mong asawa nagsasuffer ng mild stroke. Hindi lang po yung sa bata ang harapin mong problema, pati rin yung sa asawa mo. Okay. Kaya kung ayaw mo po na humantong o humimas ng rehas, Ayun.
mag-usap na lang po kayong mabuti kay Ma'am Mary Jane. Okay. Yun lang po, sir. Maraming salamat po, Ma'am Regina De Loyola, ang Bausi Officer ng Barangay San Felipe, Naga City. Thank you very much, ma'am. Salamat po. Kay Ma'am Mary Jane Welcome po, naman. sir. Welcome. Salamat po, Mama. Kay Mary Jane. Baka kung humingi naman tawad si Mister, patatawarin mo at mga Yun nga Manoy Gani. Baka paano yan kung humingi talaga ng tawad tapos biglang may mag-I love you uli? Hindi na po. Kasi Wala ka na bang pag-ibig kay Rico? Kasi paulit-ulit niya na lang po ako ginaganito. Okay. Nakailan na po siyang babae. Okay. So, So, ang hangad nila, ni Mary Jane, suporta na lang. Suporta na Wala lang. nang pagmamahal. Sustento sa mga Wala na bata. po. Wala na. so kung nakikinig ngayon ang dati mong kasama na si Rico, anong panawagan mo sa kanya? Hoy Rico, ibigay mo yung obligasyon mo sa mga bata. Matagal na kami naghihintay sa'yo. Marami kang anak sa akin, hindi lang isa. Kung ayaw mo makulong, gawin mo yung obligasyon mo. Okay. Sige So po. sana nakikinig si Rico. Rico, medyo magpakalalaki ka naman. Alam mo, lalaki rin kami ni Manoy Gani. Pag ganyan, yung mga responsibilidad, wag dapat tinatakbuhan ng isang tunay na lalaki. Tama. Lalo na sa mga anak. Tama. Biglang laki ng boses, ano? Okay, sige, talagang totoo kailangan hamunin din natin yan, ano? I-challenge naman natin. Maraming salamat po, Nanay Mary Jane, sa tiwala nyo sa programang ito. Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hayaan nyo, Salamat nanay, po. sasamahan kayo ng aming team hanggang sa makapag-file kayo ng formal na reklamo at nang mahabol natin itong laging tumatakbo na chick boy na si Rico Hernandez. Opo, salamat po. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, overseas Filipino workers sa Kuwait ibinibenta ng amo sa ibang employer. Agency, pilit pa raw pinapasagot kay OFW ang ticket nito pauwi ng Pilipinas. At isang working student na may sakit sa puso na inatake kahapon habang nasa ating tanggapan, ora mismong tinulungan na ng Team Tabang Ora mismo. Ang kanyang kalagayan aalamin. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol, tabang, ora mismo. Isang domestic helper naman mula sa Kuwait ang nagpadala ng mensahe sa ating social media account para humingi ng tulong na makauwi na ng Pilipinas. Ang kanya kasing amo di umano, nagagarwa raw siyang ibenta sa iba pang mga employer. Bago natin siya kausapin, panuurin muna natin ang kanyang naging panawagan. Gusto ko na po umuwi po ng Pilipinas po. Iba na po ang trato po sa akin ng amo ko po. Ibinibinta po ako sa kaibigan niya po. Tapos naman sinuli po ako kasi hindi po daw kaya yung presyo po sa akin. Tapos sabi naman sa akin ng agency po, hindi daw ako pwedeng umuwi po. Pag umuwi po daw ako ng Pilipinas, magbabayad po daw ako ng mga ginastos po ng employer ko po. Hindi daw ako makakauwi hanggat hindi daw ako bumaba. Nagbabayad po ng mga ginastos po ng amo po daw. Yun ang po ang sabi sa akin. Tinatakot po nila ako. Tapos... Ngayon, Manoy Gani, makakausap natin via video call si Jane Caballero Buendea na kasalukuyang nasa accommodation na ng foreign agency. Magandang hapon sa iyo, Jane. Magandang hapon po din sa inyo, sir. O, kumusta po ang kalagayan mo? Okay naman po ako dito sa accommodation po. Okay naman na yung pakiramdam mo? Medyo safe ka na ba dyan? Safe po naman ako dito po. Okay. Gaano ka na katagal dyan sa accommodation ng agency mo dyan? 1 month pa lang po ako dito sa accommodation po. Isang buwan ka na dyan. Okay. Pero kailan ka nagsimulang magtrabaho sa Kuwait? March 24 po. March 24, anong taon? 2023 po. Ngayon taon lang na ito? Opo. March 24, 2023. So, ano yung trato sa iyo ng amo mo? At paano mo nasabing ibinenta ka na sa iba't ibang employer simula nung March 24 ngayong taon? Kasi po, may kaibigan po siya. Tapos sabi niya sa akin, doon niya po daw ko ibibigay daw sa kaibigan niya po daw, sir. Saka sabi ko, ayaw ko po. Kasi hindi ko naman po kalala yun. Sabi niya po ng employer ko, mabait naman daw yun. Sabi ko, ayaw ko po talaga, madam. Sabi ko, dito na lang ako magtatrabaho sa bahay niyo po. So babae itong kausap mo, itong katransaksyon mo na employer mo, babae? Babae po. Okay. Tapos, sabi niya, mabait naman yun. Sabi niya, pumayag daw ako. Sabi ko, ayaw ko talaga, ma'am. Saka, madam. Tapos, kung ibibigay niyo po ako sa iba po, pwede bang tapusin ko na lang pong buhay niyo to kasi uwi na lang po ako, ibibigay na lang po ninyo kasi ayaw ko po talaga ibibigay niyo po ako sa ibang employer. Tapos ayun, nagalit po siya sa akin, yung amo kong babae, nagalit po siya sa akin. Sabi niya, sige, kung gusto mo umuwi ka. Sabi. Sinaktan ka ba o sinasaktan ka ba nitong employer mo? Hindi naman po ako sinasaktan po. Tapos, ayan po, talagang sinabi niya na doon na po na sa kaibigan niya. O, pumayag naman po ako. Tapos, ayan po, sinando na po ako ng driver po ng kaibigan niya po. Doon ba sa pagpasa niya sa kaibigan niya, may bayad ba siyang natanggap mula doon sa kaibigan niya? Ang sabi niya, nandun na nga ako. Tapos, pinadala na po ako doon ng employer ko po. Tapos
Maya, sabi ng kaibigan niya, bumalik na daw ako sa bahay. Tapos sabi daw ng isang Pinay, sabi ko, bakit ako binalik? Sabi daw sa kanya, binenta ka ng employer mo, baka hindi daw nakayanan yung presyo, baka tinaasan daw ng employer ko po. Yun sabi sa akin. Binalik po ako agad. Tapos yung kaibigan niya, pumunta daw dun sa pinagtatrabaho ko po. Kasi ayun na nga po daw sabi sa akin. Bininta po daw ako. Okay. Manoy Diyos, makasingit lang ako Sige ng tanong po. mo. Bago ka napunta, Jean, dyan sa employer mo, meron ka bang agency na kumbaga nagkipagkontrata dyan sa employer na yan? Hindi pa naman po. Ano? Sir, kasi So wala kang sabi agency, parang direct hiring ka, ganon? mayroon pa naman akong agency po, sir, pala. May agency ka ngayon. Kasi sabi mo, yung employer mo ang tumatanggap ng pera doon sa ibang mga amo na binebenta ka kamo. So ano ang say, ano ang nasasabi naman ng iyong agency kung meron kang agency? Sabi niya sa akin, sinabi ko naman po sa agency ko po na kaya po umalis po ako kasi pinapasa po ako sa iba, sa mga kapatid niya, pinagtatrabaho niya po ako sa mga kapatid Anong niya, comment nila? Binibindi niya ako sa mga kaibigan niya. Ang sabi daw yun, okay naman daw yun kasi siya lang naman yung employer ko po. Pumayag yung agency, sabi nung agency Manoy Gani, okay lang daw. Bawal yun bawal yun yun. kasi may kontrata ka. Tama. May kontrata ka doon sa iyong agency na ilalagay ka sa among ito. Very specific yun Manoy Gani. Oo, Kung sino ang amo mo. Yan. Ngayon, nakakailang sa loob ng ilang buwan ito? 5 buwan, no? Nakakailang employer ka na dyan, Jean? Doon po sa employer ko po, kasi sa dalawang kapatid niya po, pinagtrabaho niya po ako doon, di ba, 4 po. Kasi doon sa kaibigan. Doon po sa kaibigan niya, hindi naman po ako nagtrabaho doon kasi binalik po ako ng kaibigan niya po doon sa dati employer ko po kasi hindi po daw kasi kaya yung presyo po. Tapos, yun naman, sa kapatid naman po, binigay naman po ako doon. Nag-3 days lang po ako doon sa kapatid niya po. Pero kinuha po ulit ako ng employer ko po. Nagbalik po ako. Tapos naman sa kaibigan niya po, na 1 week po ako doon, pinagtrabaho naman po ako. Sinulit naman po ako sa amo ko po. Sabi ko, ayaw ko na po iba-ibang kayo. Ayaw ko na po ipagpasa-pasa po ako sa kahit kani sa mga kapatid mo. Sabi ko, ayaw ko na po, ako napapagod na po. Tapos, sinabi ng amo ko, sabi mo ko sa amo ko na, sabi ko, pwede madam na dito na lang po ako magtatrabaho sa bahay. Jean, sabi niya po. Jean, sandali lang pakilayo mo nga ng konti yung cellphone mo sa bibig mo. Yung konti lang para mas maintindihan natin. Para mas maliwanag. Mas maliwanag. Sir, tapos sabi daw, nag-iusap po ako sir doon sa employer ko, dito na lang po magtatrabaho sa bahay. Sabi niya, wag na daw kasi may nakuha daw silang kapit sa akin habang nandun ako sa kapatid nila po. Sabi ko, okay po. Kung ayaw niyo po sa akin, ibalik niyo po ako sa agency. Ako, uwi na lang po ako ng Pilipinas. Sabi ko, hindi na ako maghahanap ng employer niyo po iba. Tapos yung sa akin po, sir, medyo delay po. Sabi ko, bago ka sahod. Yun nga, ang matindi. Yung sinasabi mo na pinagpasapasahan ka, palipat-lipat na employer, balik sa dati mong amo, pero ang sweldo mo ay nadidelay pa at hindi ka mo natatanggap ng tama sa panahon. Ano daw ang plano nila talaga sa'yo? Delay po yung sahod. Sabi ko, ibigay mo na yung sahod ko, yung kalahating buwan po. Tapos binigay naman po sa akin. Tapos, nakabalik na po ako dito sa agency. Sabi naman po sa akin, in-interview naman ako dito ng agency po. Sabi ko sa kanya, sabi ko po sa agency po, uwi na po ako, hindi na po ako mag-change employer po. So, ibig sabihin Manoy Gani, ang desisyon niya talaga, gusto niya nang umuwi dito sa Pilipinas. Ikaw ba may pamilya ka na ba? May mga anak ka na ba? Ay, wala po akong pamilya, sir. Wala po akong asawa. Dalaga. Dalaga po ako, sir. Nag-try lang po ako sa mag-abroad. Ilang taon ka na ba, Jean? 26 po, sir. Bata-bata pa ito, 26.
Okay, hindi na natin patatagalin ito, Maria Diyos, para mabigyang solusyon ang itong mga alalahanin ni Jean, ay makakausap natin sa linya ng telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director ng Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration, OWA. Attorney Malonzo, magandang araw po. Si Diyos at Gani po ito. Magandang hapon po, sir. Yeah. Magandang hapon po. Okay, Manoy. At attorney, ang sumbong po ng ating OFW sa loob po ng 5 buwan niyang pagtatrabaho bilang domestic helper ay pinagpapasapasahan siya o ibinebenta raw siya ng kanyang original na employer sa iba pang employer or sa mga kamag-anak nito. Sa ganito bang sitwasyon, ano po ang maaring kaharapin na problema or kaso ng kanyang agency? Kasi tinawagan daw niya yung agency. Ang sabi daw ng agency, okay lang yan, ipasa ka kasi yan naman ang amo mo. Okay, una-una po, hindi po illegal po, no? So, recruitment violation case po yan. Ito po ay misrepresentation. Ang imposable penalty po, kung mapatunayan po na meron po talagang ganong nangyari, is cancellation po ng license ng Philippine Recruitment Agency. And then pwede rin yung paila din po, nagkaso rin po yung employer din po. And then ang imposable penalty po, ito po ay also disqualification from hiring Filipino workers. Okay. So pwede niya ring kasuhan or ireklamo yung kanyang employer? Yes po, kasi siya po yung nagbenta po sa kanya eh. Pati rin po yung agency? Yes po, kasi we have a joint and solidary liability. Kasi yung narinig ko po na sinabi niya po kanina na salaysay niya is that yung agency po, nung sinabi niya po sa kanyang agency, ang sabi na kanyang agency ay okay lang daw po yun. So, which is wrong. So, meaning alam po ng agency niya yung ginagawa ng kanyang employer. Ayun. So, yun, Manoy Gani, bawal yun. Bawal yun. Attorney, isa po kasi sa inaalala ngayon ni Jean, ay sinabihan pa raw siya ng foreign agency na kung nanaisin niyang umuwi, ay dapat siya pa ngayon ang bumili ng sarili niyang ticket. Tama po ba yun? Okay, unang-una po, okay, titignan po muna natin kasi medyo hindi rin clear yung sinabi ng ating OFW, no, ni Jean. Jean, yung paglipat-lipat mo pa ng employer, kagustuhan mo ba yun or hindi? Kasi kung hindi mo kagustuhan yun, ay syempre, hindi ikaw ang dapat na malagot ng ticket mo pa uwi ng Pilipinas. Basta merong violation na ginawa yung employer mo or which is under joint and solidary liability, syempre, liable din pati PRA at yung foreign recruitment agency dyan. Okay. Palagay ko hindi niya kagustuhan kaya nagreklamo. Dahil kung yan ay gusto niya, hindi nalalapit sa atin yon. Ngayon, just in case po, maaari bang makatulong po ang inyong tanggapan para tulungan siyang mapauwi? Yes po, ganito po. Ang gagawin po namin, dahil ito po ay wala pa sa amin, hindi pa nailapit sa amin, ito po ay i-coordinate po namin sa aming welfare officer po sa Kuwait para po matawagan po yung kanyang foreign recruitment agency po. Kasi nasa FIA accommodation na naman po siya. And then of course, ipoprocess po yung kanyang exit visa para siya po ay magkikita na at maiuwi na po ng Pilipinas. So once may exit visa na po, yan, ticket na lang po yung kakailanganin. Opo, sana attorney matulungan kaagad natin kasi isang buwan na siya, Manoy Gani. Isang buwan na siya doon sa shelter. Yes po, tutulungan po natin yan. At saka makasigil sana kung ano, kasi delayed daw yung sahod. Yung sahod niyan. So, attorney, so ano ang huling advice nyo ngayon doon kay Sherilyn na nakikinig po ngayon sa atin? Kay Jean pala, Jean. Si Jean. Okay, Jean. So rest assured na since handled na ng OWA to, ito ay gagawin namin ang lahat para ikaw ay mapauwi ka agad. But of course, you know naman the process, kailangan ayusin mo na ang iyong exit visa. So and of course, hingin din namin yung number sa coordinator ng Tabang Ora mismo para ikaw mismo ay aming makausap at malaman namin ang iyong sitwasyon until makauwi ka ng Pilipinas. Ayun. Attorney, maraming salamat po sa agad niyong pagtugon at sa tuluyan niyong pagtulong dito sa kay Jean, ano? Thank you so much, ma'am. Welcome po. Okay. Jean, narinig mo yung sinabi ni attorney? Yes po, sir. Opo.
So sisiguraduhin ng aming team ng palatuntunang ito na tabang ora mismo na maalalayan ka at matutulungan ka hanggang sa makauwi ka dito sa Pilipinas. Apo, sir. Anong masasabi mo? Maraming salamat po, sir, sa tulong niyo po. At kami pa ang susundo sa iyo, ha? Pagdating mo ng Pilipinas. Apo, sir. So yung tanong kasi kanina na gusto nating malaman, yung tinatanong ni attorney, ikaw ba ay may kagustuhang magpalipat-lipat ng iyong ng amo? Ayaw ko na po, sir, magpalipat-lipat po. Ayaw mo, kaya nga siya tumakas, kaya siya umalis doon. Okay. So wag mo nang problemahin yung ano mo, yung sinasabi ng agency na ikaw ang bibili ng ticket kasi tutulungan ka ng pamahalaan natin ng bansang Pilipinas para sila na yung mag-asikaso para makauwi ka pabalik dito sa Pilipinas. Sige po, sir. Okay. Sige. Okay na. Palakasin mo lang ang loob mo dyan at sabayan mo lang ng panalangin. Apo. Okay. Sige, maraming salamat po, sir. Maraming salamat sa iyo, Jean. Jean, si Jean nasa Kuwait ngayon. Nasa Kuwait ngayon. Okay, ito naman, Manoy Joshua, isang working student mula naman sa Kamalig Albay, inatake ng kanyang sakit sa puso kahapon. Dito po yan sa Action Call Center. Kaya naman ora mismong umaksyon ang ating team at inasikaso ang pasyente at dinala sa Tanchuling Hospital. At ngayon po ikukumustahin natin ang kanyang kalagayan. Makakausap natin sa kabilang linya si Alicia Nimo. Alicia, magandang hapon sa iyo. Good afternoon din po, sir. Kumusta na ang iyong pakiramdam ngayon? Okay na po. Ano ba sabi kahapon ng mga doktor sa kalagayan mo? Hinihintay ko lang po yung result ng fluid echo para po malaman kung ano po talaga ang Mabuti na lang at mayroong nakaantabay at mga nag-responde kaagad ng medical team na makasama natin dito. Kahapon yan, Marigani, habang kahapon nandyan yata siya sa labas, ano? Kaya sinugod siya diretso sa ospital. Kailan pa ba itong sakit sa puso mo? Matagal na ba itong karamdaman mo? Na-find out ko lang po ngayong August. August lang po. Ano ba findings? Ano bang diagnose sa'yo? Anong iniinda mo? Vascular heart disease. Ganyan po. Tapos, na-experience ko rin po ang magsinari, chest pain, ganyan. Abay, sa susunod, medyo ingat ka, ha? At laging alagaan mo, i-monitor mabuti yung heart condition. Opo. College student ka na, no? Opo, incoming third year college po. Incoming third year. Okay. Anong kurso mo kinukuha? Elementary education po. Gusto mong maging teacher. Ikaw ba'y may mga kapatid pa? Meron pa po. Pang-ilan ka sa magkakapatid? Pang-tatlo. Kumusta naman yung mga magulang mo? Si nanay, si tatay, ano bang trabaho nila? Yung mama ko po, nasa bahay lang. Papa ko po, kakawala lang noong 2021 po. Kamamatay lang ng tatay mo? Opo. So si nanay mo nasa bahay lang. So paano ngayon? Paano natutustusan ng nanay mo yung pag-aaral nyo? Kasi siyempre may mga kapatid ka pa. Working student po ako. Service ko sa Macdo, Daraga. Tapos yung isa ko pong kapatid, nagtatrabaho din po sa Gregorian. Siya yata yung breadwinner ka ng pamilya ngayon. So kailan pa yung last mong nakapagtrabaho ka? August 2. So bago ka ngayon inatake? Opo. Okay. Ito, Manoy Gani, kahapon din ay ora mismong nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List kay Alicia at nakatanggap siya ng guarantee letter na sasagot sa lahat ng kanyang mga laboratory test upang masuri ang kanyang kasalukuyang kondisyon. Ayan, buti. Dapat talaga namang gagawin. Ora mismo. Salamat po. Okay. Kaugnay niyan, nasa kabilang linya si Ako Bicol Education Assistant na nasa linya natin si Ma'am Eda Rose Flores, ang focal person na educational assistance ng Ako Bicol Party List. Ma'am Eda, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir, and magandang hapon po syempre sa ating guest ngayon nang tutulungan po natin. And syempre magandang hapon din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin. Una sa lahat, doble tulong ang binigay natin sa kanya. Bukod sa yung kanyang nilalakad dito, ma'am, ay mapagbibigyan, nabigyan pa siya ng kumbaga agad na pagresponde kahapon. Ano? Ma'am, recap yes lang po, bilang working student, no? Anong alalay pa ang maibibigay, anong tulong ma-extend pa ng Ako Bicol Party List dito kay Alicia? Bali sir, nung inilapit po kasi itong case na ito ni Alicia sa atin, nagkataon po na nagsisimula na rin po tayong mag-enlist para doon sa educational assistance natin through our coordinators. So, ang ipipledge po ngayon ni Ako Bicol sa kanya ay makasama po siya doon sa mga mabibigyan ng educational assistance since incoming third year po siya para kahit papano, kung habang nagpapagaling po siya at nag-aaral, makatulong po sa kanya yung bibigay natin na assistance. So ibig sabihin, Ma'am Eda, no, habang nagpapagaling itong si Kuan, huwag siyang mag-alala kasi sigurado na siyang maisasama doon sa mabibigyan ng educational assistance ng Ako Bicol Party List. Yes sir, as much as i-maximize po natin yung ating pong assistance. Kung halimbawa mabigyan siya ngayong second sem, titingnan po natin kung magiging qualified pa siya for second semester. Basta tuloy-tuloy po yung pagklase niya kasi isa po yun sa mga requirements natin. Ano po ba ang, natin, ma'am? sir, yung pwede. Ma'am Eda, ano po ba ang mga qualification para pumasok sa educational assistant ng party list? Mas pinadali na sir yung ating pong qualification sa educational assistant as long as enrolled po or nagbabalak na mag-enroll sa college or sa senior high school. Basta po makapag-provide po sila ng proof of enrollment and identification card, makakapasok po sila as long as may slot tayo. Ayun. So, anong mensahe niyo po kay Alicia? Alicia, ang Ako Bicol, kaming mga kasamahan sa Ako Bicol ay bilib na bilib sa'yo. Siyempre, bukod sa pag-aaral ay pinagsasabay mo yung iyong pagtatrabaho at pagiging breadwinner. Kaya nandito ang Ako Bicol Party List na patuloy na tutulungan ka sa abot ng aming makakayan. Sana maging maayos na yung kalagayan mo para siyempre, mas maging magaan sa'yo yung pag-abot ng pangarap ng maging isang teacher. Okay. Narinig mo yun, Alicia? Opo. Anong masasabi mo? Maraming salamat po sa Ayun. tulong na naibigay niyo po sa akin. Okay. Ayan na. So, hangad namin ni Manoy Gani at ng lahat ng kasama namin dito sa palatuntunan, Alicia, ang iyong mabilis na pag-recover at paggaling para makapagpatuloy ka na sa iyong pag-aaral. Ganon din kay Ma'am Eda. Ma'am Eda, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo dyan. Maraming salamat din po sir. Mabuhay po kayo. Okay. Ma'am Eda Rose Flores, ang focal person ng educational assistance ng Ako Bicol Party List. At sa iyo naman, Alicia, huwag kang mag-alala kasi patuloy kang aalalayan ng aming team upang nang sa ganon ay maalalayan ka dyan sa ospital sa iyong paggaling at aalalayan ka rin para tuluyan mong matanggap yung educational assistance na kailangan mo para sa iyong pag-aaral dahil na rin sa pangarap mo na magkaroon ng magandang kinabukasan na makakatulong sa iyong pamilya. Parang bilis ng oras, ano? Mabilis ditong saluhan namin ni Manoy. Ngayon lang kami nagkita, pero salamat naman at kumbaga nagja-jive naman ang ating mga pagkalarangan ng public service kasi. Madali tayo magkaintindihan, Manoy, kasi uragon ka rin. Uragon din, uragon baga, iyo baga. Oo. Alright, so mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming office Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Kahit anong reklamo po ay amin pong tinatanggap. At huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. At meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Hanggang sa Lunes, mga kaibigan, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang legal at medikal. Sa pangalan po ng aking kasama, si Manoy Gani Oro. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat, Manoy Joshua Martinez.
Ito po ang programang may paninindigan at laging sumasa inyo sa oras ng pangangailangan. Ayun. Yan po, ayaan nyo at palagian nyo nang makakasama si Manoy Gani. Sana naman. Hindi, basta public service, tawagin nyo lang po kami. At nandyan na po ang Ora mismo, si Oro mismo nandito. Oro mismo. Yan po mga kaibigan, ang ating pagtatanghal ng palatuntunang Ako Bicol Tabang Ora mismo ngayong araw ng Biyernes. Maraming salamat hanggang sa Lunes. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga